nga guys, punta tayo sa Chrome at isa-search natin AC Market. AC Market. Then i-press nyo yung pangalawa. I-click pala. Then baba at makikita nyo yung download. Pindutin nyo lang. Then sorry, nalobat. Yun nga, pindutin nyo lang yung AC Market APK. At nagda-downloading na. Makikita nyo sa baba, download done. I-open na natin. At install na natin. Di na-install kasi naka-install na kasi sa apps ko talaga. Natapos ko na siyang i-install. So, yun na nga guys. Punta tayo sa AC Market at isa-search na natin yung Kinemaster. So, yan na nga guys. So, yan na nga. Ipipindot natin yung number sa gilid ng install at papalitan natin ng number na nasa pangatlo. Then, pagkatapos nun, i-install na natin. So, yan na nga guys. Natapos ko na siya kasing install. Kaya, pero, sa mga mahinang signal, mabagal talaga mag-install yan. So, open na natin yung Kinemaster. Then, itatry natin kung may watermarks pa. So, yun na nga guys. Wala nang nakalagay na watermark. So, yun na nga guys. Tignan natin kung may watermark. So, yun. Wala nang watermarks. Kailangan lang natin yung wifi or signal para ma-download yung AC Market. So, yun nga guys. Tapos na tayo sa Kinemaster tutorial on how to remove watermarks. Napakadali lang po. Kailangan lang ng signal at space para i-download yung AC Market. So yun guys, pagpasensyahan nyo na yung boses ko at yung mukha ko kasi time check is 3:18 AM at di po ako makatulog. So gumawa po ako ng tutorial ng Kinemaster with no watermarks. Tinuro lang din po sa akin to at nakita ko rin po sa ibang YouTuber. Kaya ituturo ko rin po sa inyo. So guys, that's the end of it. So nagustuhan niyo yung video ko, please subscribe, like, and click the bell notification for updated for coming video. So guys, hope you like it. Sana magustuhan niyo. And thank you and good morning to all kasi ako matutulog pa lang. And good morning and good night for me. And bye-bye, kaMaenians. See you in my next vlog.